Alam niyo ba na everytime may nagtatanong sa akin kung ilan na daw ba yung anak ko, and 'pag sinasagot ko ng isa pa lang, ang reaksyon agad nila is, "Ang tipid mo naman, dagdagan mo naman, nakakalungkot naman kapagka isa lang ang anak, kawawa naman yung anak mo, walang kalaro." Ganyan. So, minsan nakukuwento ko na dapat dalawa na yung baby ko, kaso nagkaroon ako ng embryonic pregnancy or blighted ovum noong 2021. Yan yung gusto kong i-share sa inyo, lalong-lalo na ikaw, kung clinic mo tong video to dahil sa embryonic pregnancy, nagkaroon ka din ng ganitong sitwasyon, or ngayon, you are dealing with an embryonic pregnancy. So, gusto ko tong i-share. Alam mo ba, 2021, nag-vlog na ako nung time na yon. And gusto ko sana siyang i-share. Gusto ko talagang, parang gusto kong i-share yung nangyari sa akin. Pero, parang hindi pa ako prepared. Alam mo yon, yung tipong nagdadalawang isip pa ako, and baka umiyak lang ako ng umiyak dahil hindi ko pa alam kung anong sasabihin ko. Kumbaga, yung emosyon ko sobrang, um, alam mo yung 'pag nandun ka sa sitwasyon na yun, wala kang ibang maisip, parang bakit nangyari 'to, ganyan. So ngayon, 2 years na yung nakalipas, and gusto ko 'tong i-share para alam mo yun, mailabas ko or ma-let go ko siya, and gusto ko ring makatulong sa kapwa ko, nanay na merong ganito or dumaan din sa ganito sitwasyon. So, gusto ko lang i-share sa inyo na kung bakit 'to nangyayari or kung bakit nangyayari sa'yo 'yan is dahil merong mas magandang plano si Lord sa'yo. Kumbaga, everything happens for a reason. And kung ano man yung reason na yun, hindi natin yan alam ngayon kung kailan nangyayari sa atin yan. Pero, pag lumipas na yung panahon, saka natin marirealize kung bakit yan nangyari sa atin. So, ako kasi, yung case ko, mag-start muna ako sa yung case ko para mas maintindihan nyo. Yung nangyari sa akin, um, 2021, November, alam ko na buntis ako. And, syempre, happy rin kami. Happy kami ng asawa ko. Kasi nga, yung anak ko is 6 years old na that time. Ay, no, 5 pala. 5 years old na siya. So, alangan namang hindi kami matuwa. Sobrang inalagaan ko yung sarili ko. Hindi na ako kumain ng mga bawal, mga junk foods, mga soft drinks, lahat ng bawal. Iningatan ko yung sarili ko, ganyan. So, ayun, nung nag nabuntis ako, nag-PT lang naman ako. Pero hindi pa ako nagpa-check up agad. Nag-PT lang ako. Kasi nga, ilang parang weeks pa lang naman. So, positive siya. So, yun. So, inalagayan ko na yung sarili ko. Umiwas na ako sa mga bawal. And lahat ng sintomas ng buntis ako, naramdaman ko. Lagi inaantok, yung, basta lagi akong natutulog noon, tapos medyo naduduwal-duwal. Basta yung tipong kung paano ko nagbuntis nung sa panganay ko, ganun din yung naranasan ko. And wala naman akong trabaho, so hindi ako stress. Dito lang ako sa bahay, housewife. And biglang nung December, first week ng December, nag-spotting ako. Nag-spotting ako noon. Dun sa panganay ko, nag-spotting din ako doon. Nung nagbubuntis ako, nagtatrabaho kasi ako nun sa mall. Nag-spotting din ako sa panganay ko. And yun talaga yung sa panganay ko, wala pa akong alam eh. Sobrang iyak ako ng iyak noon. Sinugod ako, pumunta ako sa clinic, dun sa pinagtatrabahuan ko, nagpa-check up ako. As in talaga, iyak ako ng iyak kasi akala ko nakunan ako. Yun pala, normal lang din naman yung spotting. Pagka ganitong nag-uumpisa pa lang yung pagbuntis. So ito, dito sa pangalawang pregnancy, nag-spotting din ako. So, nung parang isang araw, parang okay lang kasi nga naalala ko nag-spotting din naman ako sa panganay ko. And hanggang sa parang feeling ko hindi na normal. Yung tipong may parang lumalaki
lumalakas yung yung pag-spotting ko. Um, kinabukasan, na-observe ko na parang lumalakas. So, doon na ako kinabahan, doon na kami kinabahan ng asawa ko. So, December 6, nagpa-check up na ako, nagpa-check up na kami dyan sa may malapit na hospital. And, ang sinabi nga sa akin, yung result ng ultrasound is buntis nga ako. Pero, ang condition ko nga is an embryonic pregnancy. And nung time na yon, naaalala ko, nagkaroon din si Alex Gonzaga ng ganun sitwasyon, an embryonic pregnancy. So, alam mo yung, alam mo yung hindi mo ma-explain kung anong kung anong mararamdaman mo. Yung pinapaliwanag sa akin ng doktor, walang nagsisink-in sa utak ko. Tapos, iyak ako ng iyak. Yung mga nandun, yung mga magpapa-check up din na buntis, tinanong ako bakit anong nangyari. Sabi ko ganito, ganyan. So, iyak ako ng iyak. And, meron dun nanay na kinocomfort talaga. Kinocomfort ako kasi yung asawa ko may trabaho. Nasa labas. Kinomfort talaga ako nung nanay na ganito, ako nga, ganyan. Yung pinapagaan niya yung loob ko. So, para hindi ako nakontento sa sinabi sa akin ng doktor, kasi ang sabi sa akin, antayin ko lang daw na lumabas. Kusang lalabas. Kumbaga, hayaan ko lang na dumugo na parang lumabas. Kasi ang nangyayari kasi noon, buntis ako and wala siyang fetus. Walang fetus na na-develop. Merong um, inunan. Ano ba sa English yung inunan? Basta meron. And yung inunan daw is, kusa ko lang din daw yung ilalabas. Kumbaga, na-detect kasi ng katawan ko, sabi, na-detect daw kasi ng katawan ko na hindi normal yung pregnancy ko, kaya kusang, ayun, dinugo ako. And parang normal na lang din daw yun na ilalabas ko yun, na hindi na kailangan na, kasi tinanong ko, kailangan ko bang magparaspa, ganyan, o anong gagawin ko. So, hindi kami mapakali ng asawa ko. Hindi talaga kami mapakali. So, parang hindi ako, alam mo yun, so parang natatakot ako na baka lumaki ng lumaki and hindi ko naman ilabas. Alam mo yung isip ko noon na hindi ko alam kung anong gagawin ko. So ngayon, ang ginawa namin ng asawa ko, pumunta kami sa isa pang ospital, nagtanong kami kung magkano yung paraspa. Yun lang naman yung tinanong namin. And yun, prinesyohan kami ng 30,000. Mahigit ba yun? Basta ang laki, 30,000 mahigit. And hindi daw biro, sabi pa sa akin nung pinagtanungan namin, na hindi daw biro yung magparaspa, sabi sa akin. So, ano na naman, hindi na naman kami mapakali, hindi na naman ako mapakali. So, ayun, ang ginawa namin ng asawa ko, pumunta talaga kami sa Naga City, sa BMC, pinakamalaking hospital dito sa Bicol. Kasi hindi kami mapakali, parang hindi namin alam kung anong gagawin namin. Talaga bang aantayin na lang namin na lumabas yun? Paano kung hindi lumabas? Baka mapahamak ako, ganon. So, pumunta kami sa BMC and pinapasok ako sa ER. Pandemic nung time na yung 2021, di ba kasagsagan. So, yung asawa ko nasa labas lang. Ako lang pwede sa loob. So, nag-antay ako ng nag-antay kasi ang dami nanganganak, pila. So, yun. And, in-entertain naman ako, pinapasok ako sa loob ng ER, lahat ng mga nandun is buntis talaga ng mga anak na yung mga kasabayan ko. And ako, panay lang yung ano sa akin, tinanong naman ko ano yung case ko, and lagi ako inaano nung doktor, yung tinitingnan niya yung perta ko, tapos kinakapahan niya, ganyan, ganyan. Hanggang sa ang tagal-tagal, kasi nga ang daming mga pasyente. Tagal-tagal, sa kalaunan, pinauwi din ako. So, ang sabi nga sa akin, ang ginawa sa akin is, kinuha na muna ako ng dugo, ng ihi, mga sample. Um,
for laboratory, para malaman ko yung kondisyon ko. So, yun. And after nung makuhanan na ako nung para sa laboratory, ang ginawa sa akin is ano din kami, pinalabas din ako. So, ang sabi sa akin nung doktora talaga is antayin na lang daw. Antayin na lang daw na lumabas ng kusa. So, ayun na. So, wala na kaming magawa kasi pang, 'di ba, ilang doktora na nagsabi sa akin na antayin na lang daw na lumabas. Kumbaga, ilabas yung inunan. So, ngayon, umuwi na kami ng bahay. And, um, yun, nung natulog na ako, nagising siguro ako ng madaling araw. Nung nagising ako ng madaling araw, nung nakaramdam ako ng ihi, yun, inihi ko na siya. As ang sarap, alam mo yung parang may lumabas talaga sa'yo yung ang sarap sa pakiramdam. Ayun, nabunutan na ako ng nung tinik sa lalamunan. Alam mo yung, sabi ko, thank you Lord, wala na akong ibang na lumabas dahil wala namang fetus, walang nabuong fetus. So, yung dapat ilabas is nailabas ko na. So, yun. And nung umaga na, saka ko lang siya nakita ng ayos, yung nailabas ko. Malaki-laki na din siya. Para square talaga siya na dugo siya na ganito. Square siya na medyo malaki na. So, yun. And so, kung ikaw, hindi mo rin alam kung anong gagawin mo. Kasi ako yung case ko nun is 4 weeks pa lang naman ata ako noon. 4 weeks or 6 weeks, ganyan. So, sabi sa akin, yun yung advice sa akin ng doktor na kusa kong ilalabas. So, tama naman. Yung nagkaroon nga lang ako ng doubt dahil nga syempre natatakot ako and mixed emotion yung nararamdaman ko. And yun. So, safe naman hanggang ngayon. Wala naman akong naramdaman na kung ano pa. And kung ikaw, katulad din kita, na naranasan mo yan or meron kang ganyang kondisyon, so, talagang um, mag-seek ka lang or um, makinig ka lang kung ano yung advice sa'yo ng OB-GYN kasi sila naman talaga yung mas nakakaalam. And, um, kumbaga, tiwala lang, um, wag nating sisihin kung sino pa, hindi natin dapat sisihin yung sarili natin. Kung ano man yung nangyari sa atin, hindi natin yung kasalanan. Lalong-lalo na kung alam naman natin na inalagaan naman natin yung sarili natin. Okay? Hindi naman natin pinabayaan yung pagbubuntis natin. Hindi naman tayo nag-wish na kung ano pa. 'Di ba? Ako, inalagaan ko naman yung sarili ko. Kumbaga, kagustuhan na siguro yun ni Lord. And, ah, sabi ko, baka maiyak na naman ako. Before, nung nangyari sa akin yun, hindi ko alam kung bakit. Siyempre, magtatanong ka, bakit nangyari sa akin to? Kasi kahit pa sabihin natin, ah, walang fetus, siyempre nagbuntis ka din naman. So, masakit din yun sa part natin bilang nanay and dun sa asawa natin. So, masakit din yun. Pero, ngayon, alam ko na kung bakit nangyari sa akin yun. Everything happens for a reason and lahat ng nangyayari sa atin, yun yung kagustuhan ni Lord. Sorry, emotional talaga ako. Kasi, kukunti lang talaga yung nakaalam sa family ko lang talaga and yung close friends ko lang yung nakaalam sa nangyari sa akin. Hindi ko siya pinost sa social media. So, walang nakaalam doon. So, so ngayon, after 2 years, saka ko nalaman na ayaw akong mahirapan ni God. Kaya nangyari sa akin yun. Kaya, ah, wait lang.
So, kaya nangyari sa akin yun kasi ayaw kong mahirapan ni God. Kumbaga, ayaw niya akong mas masaktan, ayaw niya akong mas mahirapan. Yes, oo, masakit na hindi matuloy yung pregnancy. Pero, tandaan natin na alam ni God yung mas makakabuti para sa atin. Kasi, ako sa case ko kasi, um, kung natuloy yung pagbubuntis ko ng 2021, so ang expected na manganganak ako is July 2022. And nung time na yun, July 2022, nagkasakit yung asawa ko. Yung hindi siya makalakad. Halos hindi talaga siya makalakad. 4 months. Simula July, August, September, October, November, December siya gumaling. Nagkasakit yung asawa ko na siya lang naman yung naghahanap buhay sa amin. So, sabi ko, ah, kaya siguro hindi natuloy yung pregnancy ko kasi mas mahihirapan kami. Lalong-lalo na yung asawa ko kasi hindi siya makalakad and bagong panganak ako. So, 'di ba, sobrang hirap nun. And mag-aaral na din yung anak ko kasi kinder siya nung time na yun. So, nag-kinder na siya nung 2022, August. So, alam mo yun, sabay-sabay. Kung nanganak ako, may sakit yung asawa ko, nag-aaral pa yung anak ko. So, sinong tutulong sa amin? Paano kami? Sinong magbabantay sa anak ko? Kasi ako, hands-on ako sa anak ko. Nung nag-kinder siya, talagang binabantayan ko siya. Kasi hindi, lagi siyang umiiyak nung time na yun. So, saka ko na-realize na kaya pala sinabi ni God na hindi pa to yung right time na magbuntis ka. Ayoko mas mahirapan ka. Yun yung na-realize ko ngayon na pinarating sa akin ni God na ayun, yung mas makakabuti sa'yo yung plano ko. Maybe noon, nung nangyayari sa akin yun, December 2021, wala akong idea. Wala kaming idea ng asawa ko kung bakit nangyayari sa amin yun. And nito lang, after nung nitong 2022, saka ko yun na-realize na yun yung gustong iparating sa akin ni Lord. Na hindi pa yun yung right time kasi may kailangan ka ng asawa mo. Kasi yun nga, nagkasakit yung asawa ko. And kailangan ka din ng anak mo. So, sobrang, alam mo yun, sobrang nakakamangha talaga. Alam mo yung nakakamangha na sobrang mas na-appreciate ko na lahat ng ano man yung nangyayari sa atin, feeling natin may masamang nangyayari sa atin, hindi yan yung masamang nangyayari sa atin. Um, Nangyayari sa atin yan kasi may mas magandang plano si Lord para sa atin. Kumbaga, gusto niya tayong iiwas sa mas mahirap na sitwasyon. Yun yun, yun yun, yun yung palatandaan. Halimbawa, ikaw, nangyari sa'yo yan. Huwag mong iisipin na pinaparusahan ka ni Lord. Huwag mong isipin na um, masama ka. Huwag mong isipin na nagkulang ka, na may mali sa'yo. Isipin mo is may mas magandang plano si Lord para sa'yo. Maybe hindi pa ito yung right time, dahil alam naman natin na may mga plano tayo sa buhay, minsan ang dami nating gustong mangyari, pero tandaan natin na mas maganda yung plano ni Lord para sa atin. So yun lang yung gusto kong
i-share sa'yo na kung ano man yung nangyayari sa'yo na pagsubok sa buhay, um, kumbaga, hindi yan ibibigay ni Lord ng walang rason. Kumbaga, lagi tayong may natututunan, lagi tayong, um, kumbaga, bibigyan ng lesson ni Lord. And mas may ma-appreciate tayong mga bagay. Katulad noon, mas na-appreciate ko na um, um, nung nagkasakit yung asawa ko, mas na-appreciate namin na mas alagaan pa yung sarili, 'di ba? Yung mas i-cherish yung buhay na anong walang kwenta ang pera kung meron tayong sakit, 'di ba? Mas unahin pa rin natin yung ating health, 'di ba? Minsan kasi nagiging busy tayo sa pagtatrabaho, sa kung paano kumita ng pera, pero hindi na natin na mamalayan na inaabuso na natin yung katawan natin. So katulad din sa asawa ko na yun, so sobrang sipag sa trabaho, kumbaga, hindi na masyadong naalagaan yung sarili. So yun, so yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. And maraming salamat. And kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin, maraming salamat. And kung ganito man yung sitwasyon mo, katulad ko, and basta always pray and believe that God has a better plan for us. So yun, maraming salamat. And thank you so much for watching.